Arestado po ang dalawang individual na may kinakaharap na kaso sa magkahiwalay na operasyon po sa Dagupan City, Pangasinan noong Mayo 11. Unang nadakip po ang 70 anyos po na lalaki sa bisa po ng warrant of arrest kaugnay po ng kasong perjury sa ilalim ng Article 183 ng Revised Penal Code na inamyendahan ng Republic Act No. 11594 na may inirekomendang piyansang nagkakahalaga ng 72,000 pesos. Pinangunahan ng naturang operasyon ng City Mobile Force Company kasama ang iba pang unit ng pulisya. Samantala, pagsapit ng hapon naman ang maaresto rin ang 39 anyos na babae na nahaharap sa kasong estafa kaugnay sa Section 6 ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa pangunguna naman ng Station 6 ng DCPO, arestado ang isang 39 anyos na babae na nahaharap sa kasong estafa at may inirekomendang piyansang 36,000 pesos sa naturang kaso. Kapwa nasa kustodiya na ng pulisya ang mga naarestong individual para sa wastong dokumentasyon at disposisyon sa kanilang mga kaso. IFM News. IFM News. IFM.